Na? Yes. Yung lang kinuduhan. Nag-gym siya.
Yung mukha. Meron ako. Meron na ba din? Para matatamo ka. Patabi na lang. Ang laki. Si ano yung pakatulog dito? Sino ka ba? Si ano? Kapangalan? Kalimutan ko eh. Hindi, yung bata tayo dito. Hindi. Sherwin. Bayan ko yung mura nun. Hindi ako paniwala. Nung kasi wala akong magawa. Kalaki yun, di ba? Nung wala akong magawa, niloloko ako. Ah. Pagka wala akong magawa. Pagka wala na akong trabaho, wala ako. Pag natimpa mo, boring mo. Sakit talaga. Ba't masakit mo? Saan? Yan. Yan, mag-test yan. Iba dito, hindi masakit mo sa dito. Meron tayo. Pero dito masakit. Ano pa din naman ang papakali? Hindi pagka dyan nilalagyan mo na naman. Ah. Ayun. Ah. Para hindi masakit. Masakit talaga yan pero. Sabi nila ko, masakit ka. Pag may illness, sakit mo. Oo. Pero may sakit pa rin. Meron pa rin pero hindi na ganun ka. Masakit nga ba dito? Yan yung nasakit ko. Sakit. Masakit din. Sa likod. Parang sa tagiliw. Pero kung alam ko na yung talagang masakit sa pag yung hindi kaya. Hindi na lang natin ito nalagyan ng kami para hindi masakit. Mahal din kasi. Ah, yung pang pahit? Oo. Ah. Kaya pala. 50 din kasi. Ganun po. Pero yung titibo sa tagal din lalo nito. Maliit pa ko. Ganyan lang. Ah.
pala talaga. Meron kasi dito yung sa treatment nila. Hindi naman ganun ka. Effective. Dito hindi may kita mo na. Hindi tanggalin mo. Kaya hindi ka tumita po. Noon na nagpaalam ako. Sunod. Kaya siguro nagsunod-sunod naman.
Maswerte na nga siya niya. Kasi dati wala siyang... Oo, kung Chinese pa rin naman. Ano kilala yun? Ka-group ko yun sa... Group kami. Yung mga group dito sa Dubai. Tapos nagkataon na ipatin siya sa lugar na pinagkataon. May umalis na siya. Sardo na ata siya. Parang Sarja o Dubai ko. Sardo ba? Parang siya. Kasi Sarja siya galing ng ano. Buti nakakalabas na nga siya ng first day. Dati board na board yung hindi nakakalabas. Chinese kasi dahil COVID. Doon nga lang sa amin sa park doon eh. Kaya nagkaya ako. Ano dahil sa kanila galing. Dalag tayo matakang na bato doon. Sa mirap. Sorry pala tayo sa kanila dito. Okay, pwede pala. Eh, mura dito eh. Kaya nung unang tanong sa akin kung dito, talaga sabi ko. Kasi yung akin, ang sexy ito, maliit pa lang yun. Unang-unang sa sila. Hindi ko alam na ikaw yung nagpunta ko sa ano. Si ano nagbigay sa akin. Ano kasi yan nakasama sa YouTube. Ah, si Cherry? Oo. Ah, Sa YouTube yun. oo nga. Yung mga group din ba YouTube? YouTuber? Ah, ganun ba yun? Ano ba yun? Ano ba yung ginagawa? Yung sa YouTube, nagkakagawa. Oo, kaya kung ako mabaho. Ayaw ko sa mga maselang na part. Pag maraming nag-view, ganun. Kasi automatic yun eh. Nagpapin kaya Hmm. Hinto ata si Kevin sa ano. Oo. Dapat din yung hinto. Kapapin sa Kevin. Nangawi ko. Pati shader. Hoy! Hoy!
bunso. Nakakunik ka dito? Kasi malalaman na magpapatagod. Ito nga pinasay. Ilan ba na ko? Anak, kamusta school? Malaki na naman. Wala. Huwag ka maingay. Ha? Sa braso. Huwag na sabihin kay Lola. Huwag na sabihin kay Lola. Mere, oh. Ano nga nakain mo noodles? Ay, wow. Wala kang klase? Hindi mo kayo nagklase nung Wednesday, ha? Di ba hindi mo kayo nagklase nung Wednesday? Di ba sinat ka ng ano mo? Teacher mo? Ah, okay. Nag-half day kayo, ganun. Pinatawagan kita kanina, no? Kanina. Pinatawagan kita kanina. Bago ako umalis. Kaya nga sabi ko makatulog ako. Late ka na sigurong natulog. Yung ko ng maga. Pag nagkasakit ka. Buti hindi ka pinagalitan ng tatay mo. Kaya hindi niya alam. Ayan na, pinagaling sa mo. Di, mainan. Yung cellphone mo, gawa na. Ano ko, ipapagawa? Well, yun nagbigay. Oo nga pala. Di nagpaso na lang kayo? Hindi
O di may discount dahil sila may ari ko. Ah, may discount ka ate doon. Hindi ka nag-share? Nag-yes na. Saan? Kasama si Lola? Lahat kayo? Tita Lumon, yan. Ay, hindi siya nakakasama. Ah, bakit? Eh, bakit dyan ata nag-i-stay tatay mo? Para din nasa abroad tatay mo. Nadalang pa sa anong nagpunta dyan kayo. Sasaktan. Sasaktan ang ulo. Wala ka niya. Ang takip. Daras ka ata mag-noodles. Madalas ka ata mag-noodles. Once a week dapat. Bakit wala kayong ulam? Ano ulam mo? Bakit natira? Salad? Ah, baka ilalagay sa freezer para ano. Hindi sa red sauce ako. Hindi ba darating bukas? Ate, bukas kayo maganda. Bukas kayo maganda. Kasi picture nyo. Wala kang picture? Hindi kayo nagpo-post ng ano. Mga sinaunang ano talaga kayo. Mga sinaunang ano talaga kayo. Hindi kayo nagpo-post. Marami naman talaga pera si Mami. Ayaw kasi ipahalata ni Lolang may pera siya. Sabihin mo kay Lola, pautahin niya ako. Sabi mo kay Lola, hindi na ako nag-exercise. Baka magalit siya. Sabi mo kay Lola, hindi na ako nag-exercise. Sa ako nakain na rin ako marami. Nagagalit si Lola eh. Sumapalat daw ako. Ba't ikaw kaya magpataba, no? Oo. Ikaw kaya ang payat.
tatay mo yan? Gusto mo, hindi kayo nagkikita kahit nandyan? Makatapon. Makatapon naman. Makatatay ka ba, no? Ha? Pinagpalit ka na ng tatay mo eh. Pinagpalit ka na ng tatay mo, hindi ka na lang. Hindi na kayo masyadong close. Pinagpalit ka na eh. Pinagpalit ka na kasi. Pinagpalit ka na sa iba. O bakit nung umuwi ako, 2 buwan ba sa akin eh? Tatay mo ba nag-stay ng 2 buwan sa'yo? Matagal pa kita kasama. At tapos pag uwi ko, sa akin ka natitira. Hindi pa. Pag nakatapos ka na. Pag nakatapos ka na. Kaya bilisan mo. Oo, gusto ko naman magpahinga. Tinggal. Ang lalaki yun. Ay, magtrabaho dito? Pagka-graduate mo. Ano ba lang ang mga kanila? Pantalo ko lang. Pwede mo, travel lang. Sabi ni Jana, dalhin daw kita dito. Pagbakasyonin daw kita. Dito ka makita ni Jana. Kaya hilot-hilutin mo na si Lola. Sino ka sabay? Palaki-laki mo na yun. Gahatid ka lang sa airport. Uupo ka lang doon. Wow. Nega ka pala eh. Kahit nasang lugar ka, kung mamamatay ka, mamamatay ka. Kung sabi, sumuka ka sa aeroplano. Paano ka masasakanan? Eh dati nga yung amo ko nasukahan ko. Nung hindi pa ako sanay. Oo nga. Punta kami Lebanon. Hanggang sa nasanay na. Ha? 9 hours lang? 9. Para ka lang nagpuntang Batangas. No, sa atin, hanggang Batangas 9 hours. Ganun lang din. Paano ka masasanay kung hindi mo tutubog? Wala ka na may tamang may tatay mo. Di nagalit si tita to mo. Pero yung may tatay mo, paalam ka kay tita to.
Baka umusok ang tenga. Kita to mo. Baka magwala, baka mag-ala dragon yun. Bakit? Baka naman kung ano-ano dinownload mo sa laptop. Ha? Ano ba ginagawa mo sa Facebook mo? Ang dami mo kasing account eh. Kaya hindi kita ano, kung online ko ano. Isa'y nakalagin mo. I-friend mo kaya ako din. Baka inaak ng tatay mo. Baka sinisilip yung usapan natin. Tumaba na ba tatay mo? Payat pa rin. Ang banda. Wala kang dito. Baka sa alak yun. Kaya, Dito. umiinom pa ba? Yan ang magamit. Umiinom pa. Sigarilyo. Kaya nakibok na ka ba na tuwan? Kaya nakibok na ka ba na tuwan? Naku, dinodrawing ka naman tatay mo. Puro drawing lang ano ng tatay mo. Oo. Puro ano lang yung salita, walang gawa. Dahil kung gusto ng tatay mo may pagawa yun, asan ba yung tatay mo? Ano ba? Wala akong nakakalimutan. Nag-password ka pa. Eh, kadaling hulaan ng password mo. Kahit sino. Baguhin mo kasi yung password mo sa Facebook. Siyempre, madali lang ano, pangalan mo, tas birthday mo. Kahit sino, mahulaan mo. Kahit ako, ma-open ko yun. Di, ano mo, sulat mo sa ano. Eh, yun din. O di kahit sino, makaka-open yan. Sa dami mo kasi ang account, makakalimutan mo talaga. O kaya hindi kita makausap eh. Kung anong account nakalagin eh. Magsisend ako ng message. Hindi mag-ano. Wala ba? Okay na yun din. So ay nag-uusap ng ano no, teacher mo. Facebook na yun.
Hindi, yung video call. Paano ka nag-online class? Ilan ako? Almost 100? Okay lang yun. Eh, hindi kasi ako nag-aral ako. Ano yung score nila? Ano yung score nila? O, di okay yun sila. Pero talaga. At least 2 days lang klase niyo. Ano? Malay ko. Search ko sa Google. Search ko sa Google. Imposible naman. Sa Google nandun lahat, no? Sabi kasi nung lalaking gindan doon, sabi, close daw dito. Eh, sabi ko, paano naging close? Okay. Salamat. Pero mga lalaki din. Dapat nilibre man lang kayo ng tawa ni Ate Dal. Kahit isang ano lang. Siyempre sila na rin. Marami na rin tao sa pasok. Dapat natuwa ka kasi. Kamis na saktan. Years ago pa, yung ano ko. Ayun ba? Ah, anak. Ano, bulaklak. Okay ba? Ha? Huwag mo na sabihin kay Lola.
Mismo sa akin. Mismo sa akin, sinasabi mo lahat eh. Alin? Nakabili. Sa gilid. Ito di ba yung mula ka? Masarap. Parang noodles lang. Kinakain. Kanina ka pa. Kanina ka. Ah, Kaya rin mga, naman ito. mga 10. Di ba kuya? Bakit ka nandun? Kapag first time, hindi mo alam. Sige na. Buti mo madali mo Malulubat nasin. kasi cellphone ko eh. Sarga? Buti na madali mo nasin. May namit akong mga kababayan na alam nila dito. Sige na, anak. Niya sa akin Malulubat kasi cellphone ko. Wala akong charger. Hindi ako mas maligaw ako kapag taxi. Kaya. Wala akong charger. Love you. Bye. Bye. Yan, nakalag ka ba? Hmm. Anong nangyari yan? Hmm. Yung YouTube ko. Yun yung tatak-tak mo. Kapag pa sinerch yan, makikita mo Ah. agad. Super biyak ka. Sa YouTube? Opo. Ah.
Paano sana kung maliit na ano? Siya. Kasi may ano pa. Ito ba crown? Okay. Ha? Hindi naman nagmamadali. From. Hindi naman ate lang. Maliit lang ulit. Sige lang, Hindi take kaya your time. Okay. Ikaw na. Di ba na, baka mamaya maano din ako, huya, bigyan lang mo rin ako ganun. Ipuraw na. Hindi sana kasi bang Hindi, ang sarap sa ulit ko rin. Sarap dito? Hmm? Oo nga. Ay, ang sarap. Wala naman ko na siguro, diba? Ano pa para sa akin? Kaya sorry ko, Ruby. Ako pwede yung makakontak ng wifi. Ah. Ang hinangat ko. Yun. Saan mo dito? Balik ako kuya, please. Nasa na lang yung pag dito. Maraming salamat. Pag ano, gusto kong padagpunan sa Bulaklak. Wala. Ito. Palikod.
Hindi kahit escape mo. Sa ano yan? Sa views naman, hindi naman sa ads ko. Nakita talaga yung surat ko. Ren, There you go. sarap mo kita na. Straight back na. Patiliw. Diabetes. Pilipino. Buto ako yung narapin dyan. Oo. Nakakulit ako. Nasa labas. Parang yabay da. Hindi siyang bakal. Darabigan. Dali. Higit ulit. Higit ulit. Diba? Itong layo. Indiano, ganyan ba? Binakal na plato. Binakal na plato. Paano yung front mo? Saan? Papel ng ganyan. Ada kami labanan.
Lumbago na building. Dito yung binatang plato na natin. Saan mo naman? Print ko na lang. Send? Sa WhatsApp. Sa Google. Tumatawag ako, kuya. Tumatawag ako na sagot. Kasi nga na, ano ako ng lalaki doon. Sabi close daw. Buti na lang may lumabas ng ibang. Ganyan kalaki. Dito na. May lalaki pa lang siya. Ganda. Ha? May lalaki pa. Ikaw. Pakilakayo natin konti. Dito ilalagay? Kasi year of the snake ako. Yan ang hindi ako naglalagay ng mga Ganyan po siguro. Laki na size. Tama na to. Tama na yan.
kuya lang nagdamuhan yan. Ito siya. Nung 2 weeks na ata. Dapat kasabay ko yung si ate. Nagpatando din ata siya ng Bulacan. Saan ka ba? Nag-cancel ko. Sa Springs. Kuya, may chat ka ba kayo? Jade, chargo ko na. Page na ako. Yan na lang. Bigat ko. Thank you. Papagutan niya yun. Dito, dito, dito. Dito na ka dito. May isang gloves. May doorbell. Dalawang piece pa ako kanina mag-doorbell. Saan? Ito. Tingnan mo yung buti na. Dua. Maganda. Mabilis lang. Oo, Marco. Palang may taga ko ba? Tapos papalagay ako ng Palagay ko yung heart. Hindi. Nga pangalan ng bawa ko. Ano? Dito? Labo. Letters. Si kuya nang bala ng isa. Pangalan? Medyo asawa ko.
T-shirt. Padala ako plastic. Ito yung para yung mga ano. Sige ka na bawal yung isa lagi kong pangalan. Letters. Apat na letter lang. Tapos yung B, gusto ko may background, pink hair. Drawing ko yun. Ano ko yan. Wala. Wala ako. Saan mamakaya mo yung roll? Uy, ilang meter lang.
Pag kumain ka, pagpisa. Oh. Thank you. Ito na natagot. Ikaw naman. Bye. Ayoko nga yung cellphone ko. Sabi niya pag nagbigay na. Thank you, kuya.